What's up mga migs? Kumusta man? Welcome back to my channel. Welcome back. It's another review time, movie time. And if you are new to my channel, please consider subscribing. Paki-click ng subscribe button dyan sa may baba. Dyan. You know. You know. Anyways, re-review na naman tayo ng another movie na pinanood ko this week lang. 2 days late ako kasi hindi ko naisip kung mag-upload ba ako or parang nakalimutan ko na mag-upload. Ito yung bagong movie na Terminator ni Arnold Schwarzenegger. Yeah, not a surprise because I think nandun na sa trailer na si Arnold Schwarzenegger. Anong spelling ng Schwarzenegger? Yan, starring pa rin siya dito sa parang kailan na ba tong Terminator na franchise, no? It's Terminator Dark Fate. Bakit Dark Fate? Maraming mangyayari dito. I'm sure yung mga kabatch ko na nakapanood ng pinakaunang Terminator and nakasubaybay sa story nito. Well, I think you might need to watch again. You might. Pero because this movie will it will give you a glimpse of the past also. So kailangan alam mo yung mga, kasi marami din ako mga questions about yung napanood ko, baka nakalimutan ko lang, no? So si Sarah O'Connor, pinakasikat sa mga characters ng Terminator na mula nung una pa, ay babalik ngayon. So, it is set in Mexico at isang cyborg na galing sa kalawakan, galing sa future ang babalik dito sa present, and may isang tao na kanyang isi-save, and then Sarah Connor will be there, and also malalaman nyo kung ano ang role ni Terminator na si Arnold Schwarzenegger, at malalaman nyo dito kung ano ang kanyang pangalan. May iba siyang pangalan. Actually, sa model niya ng Terminator ay T-800 ang tawag sa kanya na model na robot. At saka yung kanilang kontrabida dito ay yung model na Rev 9 ang tawag. So maraming mangyayari, and itong movie na to ay sobra ng action. Alam mo naman, James Cameron, kung kilala niyo siya, super galing gumawa ng movie. Siya yung producer, tapos ang director naman si Tim Miller. I-research nyo yan. Sino si Tim Miller? Ano yung mga pelikula niya noon? Deadpool, tapos basta maraming mga pelikula si Tim Miller na gusto din natin. Now, my rating, well, sa graphics okay. Siguro overall rating ko na lang, it could be 10. Yeah. Kasi nandun na ang mga characters mo na bumabalik from the past. Yes, there's no lull moments, there's wow moments din, and parang yung intensity nandun pa rin. And kung ikukumpara kasi may rival itong si Sylvester Stallone at saka si Arnold Schwarzenegger, mas
mananalo si Arnold. Yan. So, si Rambo versus Terminator. I think mananalo si Terminator dito. Dahil kasi meron ding mga bagong characters na maganda din subaybayan. And that's it. That's my review, that's my rating. Manood kayo. I think hindi pwede ito sa mga bata. So I think it's 13 rated ano yan, PG-13. Ayan. And hopefully makapanood na kayo. And I'm sure may extend ito, Terminator, showing na po in cinemas nationwide. Until next time, please consider subscribing, ha? Don't forget. And don't forget to share this to people who you'd like to watch the movie with. Alright? Bye-bye.